Narito ang inyong lucky horoscope ngayong araw. Aries, hindi ka makakakuha ng maraming oras upang makapagpahinga ngayon. Ngunit hindi mo rin naman talaga iniisip ito. Hanggat gumugugol ka ng oras sa mga taong gusto mo, ang lahat ay maayos. Gayon din sa mga gawaing bahay, na sorpresa para sa lahat. Sadyang mapayapa ang mga bagay na nangyayari sa iyo. Taurus, bagaman ito ang katapusan ng linggo, kailangan mo ng tapang at gumawa ng ilang trabaho na paghahanda para sa susunod na linggo. Lalo na ang mga Taurus na nasa eskwelahan o mayroong soliciting workplace kung saan kailangan maglaan ng dagdag na oras. And despite the fact na hindi talaga ang kaaya-aya na paraan upang ilaan ang iyong oras, maaari mo talagang i-enjoy ito kapag nakalampas ka na sa kalahati nito. Gemini, napakasigla mo ngayon ngunit sa kasamaang palad ang mga bituin ay hindi talaga tutugma sa iyo. Maaari ito maging pagkabigo dahil wala ka talagang sapat na aktibidad na plano upang i-release ang lahat ng tensyon. Sa kabilang banda, kung hindi mo mapanatiling bukas ang iyong mga mata para sa anumang okasyon, hindi ka makakakuha ng anuman. Kung nasayang ang umaga, kahit kaunting oras sa iyong pamilya ay isang magandang ideya sa hapon. Cancer, napakadaldal mo ngayon at sa totoo lang, ang mga taong nakakakilala sa iyo na kilala ka sa pagiging refrain person ay magugulat at magkakaroon ng ilang mga interesting na pag-uusapan na may kaugnayan dito. Ang isang perfect na oras para sa pananaliksik at knowledgeable ideas. Siguraduhin na gumawa ka ng mga bagay na makakatulong na mapayaman ang iyong sarili sa ilang paraan o sa iba pa man. Leo, ngayong linggo ay maghahandog sa iyo ng okasyon na ikakaloob sa taong tumutulong. Ngunit ito ay hindi mo talaga kilala at marahil ngayon ay mas makikilala mo na sila ng mabuti. Samantala, makakatulong din sa iyo na matutunan ang mga bagay tungkol sa iyong sarili at iyong mga reaksyon. Ang ilang mga kamanghamanghang efforts ay maaari mag-alis sa iyo sa comfort zone, ngunit huwag umasa ng anumang mga hamon. Virgo, isang passionate na araw para sa mga Virgo na nakikipag-ugnay sa mga tao mula sa malayo, lalo na sa mga may long distance relationship. Ang mga bagay ay iaalis ka sa iyong comfort zone, ngunit huwag kang matakot dahil hindi ito anumang bagay na masyadong personal kung kaya't magiging maayos ang lahat. Bukod dito, gamitin ang araw upang makapagpahinga at maging handa sa mga susunod na linggo. Libra, maaaring kailanganin mong magtungo sa isang napakahalagang pagpupulong ngayon. Ang kasalukuyang disposisyon ay magbibigay sa iyo ng bukas na bagong bagay o karanasan, ngunit mayroon ding pag-aatubili upang maiiwas ka lamang sa peligro at mailigtas. Scorpio, depende kung mayroon kang mga plano para sa araw mo ngayon o hindi mo mararamdaman ang linggo na lilipas ng mabilis. At hindi ka rin naman masyadong nagagambala sa araw na ito kung ito ay maging mabagal, dahil ang Lunes ay sadyang papalapit na. Maaari kang maging mas interesado kaysa sa dati na paggugol ng oras sa iyong pamilya o sa mga taong inaasam mo. Ngunit hindi naman kinakailangan na talagang makinig ka sa kanilang sasabihin. Sagittarius, ang pinansyal na usapin ngayong linggo ay magiging lubos na kapaki-pakinabang. Either na may makukuha ka na isang bagay o dahil lamang sa hindi ka gagastos sa mga bagay na hindi mo talaga kailangan. Interesting na makita kung ano ang iyong nararamdaman, paggawa ng mga bagay na libre o ubusin ng mga provisions na ginawa mo for the rest of the week. Capricorn, mukhang mananatiling tapat ka sa ilan sa iyong mga nakaraang mga ideya na maaaring magdulot ito ng isang conflict sa buhay mo ngayon, lalo na kung hindi ka nagpapakita ng pagiging flexible. Ang ilang mga bagay ay maaaring idikta ng kapalaran habang ang iba ay maaari mong maimpluwensyahan ang isang saklaw. Masyado ka ngayong nakatuon sa pagsisikap na manipulahin ang lahat
at hindi talaga ito uubra. Aquarius. Hindi ito magiging madaling araw ng linggo para sa lahat ng mga Aquarius na may iilang pag-aalinlangan tungkol sa kanilang kasalukuyang relasyon. Maaaring magbigay ka ng mga ngiti sa ibang masasayang couple at magsisimulang maramdaman mo na may kulang na ilang mga bagay. O maaaring naabot mo na ang mga konklusyon on your own. Gayunpaman, ikaw ay magiging medyo maayos sa isang sandali. Pisces. Bibigyan ka ng ilang pagkakataon na mabago ang isang bagay sa paligid mo. Ngunit sa huli ay nasa iyo ito at kung nais mo may mabago. Maaaring magtungo ka sa isang bagay na mas nakabubuti o marahil ay mabibigyan ka lamang ng isang dahilan upang makawala sa nakagawiang gawain. Marahil ang buong ideya at movement na ito ay magmumula sa isang taong malapit sa iyo.